Pili ka, wala saan ka masaya. O mo pipili tayo. Sali at sali. Ito naman kasi. Hindi ako nagdagan ko ng
So nakikita natin guys na naglalaban ng dalawang fans. Super shot. Okay, tinira ni Hardy. Oy, hindi pumasok. Okay, nakuha nga nila ang bola! Pumasok, ang score? Hindi ko alam. May kaset siya. May kaset. Shuttle tayo. Shuttle tayo. Shuttle tayo. Ay, dano.
Big